mga Lodi Cakes! Ngayon pag-uusapan natin paano mag-convert ng gems na na-harvest natin pa dun sa mga plants natin to BFC. So yun ang papakita ko sa inyo sa third session natin ng Black Farm Club. Okay, so samahan nyo ako, no? Pero before that, mag-review muna tayo ng konti kasi may mga nagre-request. Ano daw ba yung kailangang bilhin? So sa Freeland, ang advice ko, di ba, dapat meron kayong 18 BFC para ma-maximize nyo kaagad yung earnings. So yung 18 BFC, pag kinonvert nyo to sa gems, dahil 70 ang conversion, kada isang BFC, ang equivalent niyan is 1,260 gems. Tapos, ang bibilhin nyo dyan, bibili kayo ng 4 small pots, so 200 gems ang cost nun, 1 water, 50 gems, 2 Jimmy seeds, 200 gems, 1 Bella seed, 200 gems, 1 crystal seed, 280 gems. And of course, ang total niyan is 930 gems. So, meron pang matitira. Bakit kailangang merong maiwan? Kasi, aside from the Freeland, remember, meron tayong goddess. Si Goddess, may ibibigay siyang another land, whether that's light or night land. So, tingnan natin kung ano yung kailangan naman natin doon na resources. Siyempre, kailangan natin ng small pot. So, 50 gems ang cost nun. And kung nasa light land ka, ang kailangan mo ay solid seed. So, ito ay 160 gems. So, ang total niya ay 210 gems. Kung nasa nightland ka naman, ganun din, may kailangan ka din na small pot, pero syempre ibang seed ang kailangan mo dito, yung Luna seed. Pero ang total nito, 210 gems din. So kanina, may natira tayong 330 gems, less itong 210 na gems na to, may maiiwan sa'yo na 120 gems. Pero itong 120 gems na to, maganda na meron ka ng buffer. Kasi pag naubusan ka ng tubig. So, yun lang. Okay, puntahan natin ngayon ang conversion. Ipakita ko lang sa inyo kung nasan ba yung light and night land. Ito yung ibang map na pwede din kayong magtanim dito. So, syempre, puntahan muna natin tong farm. And dito sa farm, mapapansin nyo, kailangan yung i-click tong goddess kasi dito naka-indicate yan, moon. So, ibig sabihin, yung goddess ko ay moon. So, therefore, ano yung itatanim ko? Dapat Luna seed, diba? Kasi, pag nagkamali kayo ng binili nyo soli, hindi nyo siya maitatanim. Kaya dapat sigurado kayo, i-check nyo muna kung ano yung goddess nyo. So, kaya yan, since muna to, night, so panggabi, di ba? So, ito yon. Nakapagtanim na ako dito, hindi ko lang siya nakuhanan ng video before. Pero don't worry guys, kasi napaka-simple lang naman. Kailangan nyo lang gawin, bumili lang kayo dun sa shop nung pinakita ko sa inyo kanina, yung isang pot, at saka yung Luna seed kung night, and then solid seed naman kung pang light kayo. So, ito yung small pot. Bibili lang kayo ng isa na 50 gems yung cost. And ito yung seed. Rare ito. So, solid seed, rare, nakatag. And Luna Star, rare. So, either dyan sa dalawang yan, tig 160 gems siya. So, yun yung pinakita ko sa inyo na cost. And kasyang-kasya siya dun sa budget natin para ma-maximize na lahat ng plot mataniman talaga natin. Para at least tumatakbo ka agad yung oras, mas mabilis tayong makabawi dun sa puhunan natin, di ba? And then, kung regardless kung ano man mangyari sa game, at least nabawi mo na whatever you invested. That's the primary motive, yun yung gusto natin na mangyari kaagad. Okay? So, ayan yung mga land. Ayan. So, pag tinignan natin, ayan. Ito tumubo na kasi to kaya cute na yung plant natin. And then, similar dun sa mga ibang tinanim natin, nakasulat dito kung kailan mo siya ma-harvest. So, babantayin lang natin ulit siya. So, yan. Free at saka night o kaya light. So, depende dun sa account mo yan. Okay, so ang next natin will be conversion na. So, una muna, di ba, magha-harvest tayo. Pagkatapos nating mag-harvest ng gems, then tsaka tayo magko-convert to BFC. Okay, so punta tayo dito sa main screen natin. Ayan, makikita nyo dyan. Yung free land natin. Ayan, makikita nyo dito yung mga tokens natin. Meron tayong 264 gems, 0 VFC, and 10 stick yata to, yung SS. And then yung dalawang land, parehong active na sa akin to. Yan yung night land na diniscuss ko sa inyo kanina lang. So ito, hindi ko pa ito ma-harvest.
Balik tayo doon sa my land. Okay, and then pasukin na natin to para makita nyo na. And there you go guys. So yung Jimmy seed natin, 250 gems yung total, pwede na siyang i-harvest. So i-click lang natin tong harvest and makikita nyo yung gems natin dapat mag-increase to ng 250 gems. So, magiging total niya should be 500 plus. So, dito, pag pumunta kayo sa exchange, pwede nyong subukan muna, di ba, na gawin tong 264 kasi yun yung total gems eh. And they accept yung change. Pero, minimum withdrawal is 500 gems. So, kaya kailangan maka-harvest muna tayo. Tapos, tsaka pa lang tayo magko-convert ng gems into BFC. So, balik tayo sa farm. And then, dun sa farm natin, pag-click natin dito, balik tayo dun sa land natin, di ba? So, i-click natin to and i-harvest na natin. O yan, so, meron na tayong 264 plus 250 equals, ilan yon? 514. Ang galing mo sa math. Yan, successfully harvested na. Yan. So, meron na tayong 214 and nawala na automatically yung plant. So, ito, i-harvest din natin para magkaroon na tayo ng 700 plus na gem. So, yan, makikita natin, 764 na. So, anong gagawin ko ngayon dito? Excited kasi ako mag-convert to BFC. So, ang gagawin ko is lahat i-convert ko. Kasi itong dalawang gems na naiwan, malapit na din naman tong harvest. So, hihintayin ko na lang yon. Pero for now, ang goal ko kasi is mabawi ko yung puhunan ko. So, therefore, 764 muna yung i-convert ko. And makikita natin, makukonvert siya into 7.64 BFC. Eh, di ba guys, magkano ba yung puhunan natin? 18 yung ginamit ko na BFC. So, pag binawas natin tong 7.64, ibig sabihin, 10 na lang na BFC ang kailangan na bawiin, di ba? So, yan, na-convert na siya. Pero, yun lang. Kasi dito, makikita natin na hindi pa pala siya automatically papasok. So, meron pa din siyang parang sort of holding period. Hindi pa natin makukuha sa ngayon yung converted na 7.64. So, may another session ulit tayo. Napapakita ko naman sa inyo yung conversion nun. Kasi for this one, hanggang harvesting lang. At saka conversion into BFC. Pero yung BFC, hindi pa natin siya totally ma-withdraw for now. Kasi yan, pag tinignan nyo yung transaction history niya, waiting for new payment pa siya. So, hindi pa natin ma-out ito today. But don't worry guys, kasi guaranteed na meron tayong 7.64. So, ngayon, may dalawang plot na nag-open. So, ang masasuggest ko sa inyo guys, yung 500 lang yung i-convert nyo. Yung 264, iwan nyo siya. Kasi bumili kayo ng dalawang Jimmy seeds ulit at dalawang pots. So, ang total cost nun, dalawang Jimmy seed, that's 200. And then, dalawang pots, that's 100. 300, kulang pala. Kulang pala, guys. So, isa lang ulit ang may tatanim nyo muna until such time na makapag-harvest kayo. So, that's how you can maximize yung earnings potential nitong game. Pag-aralang mabuti and of course, do your own research before investing on anything. Lalo pat, syempre, pinaghirapan natin kitain yung perang ipapasok natin dito. Kaya dapat magbasa-basa muna kayo and tingnan nyo talaga kung may potential yung game. So for today, yun lang muna ang BFC updates natin. And meron ulit tayong another session once pwede nang ma-withdraw yung 7.64 BFC na yon. So please subscribe to my channel if you haven't yet. And thank you for watching. I hope mapakinabangan nyo itong learnings natin. Bye!